kamyas. Pupunta dyan. Let's go! Ako natin mo kay boy. Ayun na naman to. Ang lupit. Uy, Tanggal ang lagnat. sigurado. Kaya na, Bunso. Ikaw, be. Subuan ka. It's it. Ah. Kaya na po. Masarap nito. Ay, si Aileen. Si Daya. Uli. Kaun, taka. Manalo. Oh. Kaya lang, medyo mainit. Mainit lang kaunti. Sarap gula na. Sarap. Akong luto niyan. Ang itong gani Ate Ina. Ha? Grabe panalo yung ano. Pinangat sa kamyas. Grabe. Sinusubuan ni Bunso siya. Ano pangalan niya? Palabato sa akin? Aljen. Si Alden. Sinusubuan. Alden. Alright. Yan. Kupo daw para ano, mahakang muna ng tiyan, hindi mo na didirit ko. Natin ang pinangat. Sarap Bunso. Analo. Bunso. Sarap. Native kasi yun. Ito kamyas. Vitamin C. Ayaw mo ng kamyas? Boy, Hap. ayaw mo pa niya? Kapaginig-ginig pa. Ano na? Sa kuya. Si kuya mo pumasok sa school? Ha? Pasok sa work. Sakto. Sarang. Ano mo? Makalat. Kami? Gulay. Aljen. Anong gulay? Ano ka? Nakain ng gulay, be?
Wala yata yung isang bata. Umuwi na, no? Kabalik. Si ano, yung medyo makulit. Yung babae. Yan, dyan po sila. Ano? Grabe, wala kang ano, sa puro panalo yung ulam, oh. Anong nuli? May lang ka. Nuli. Yummy. Mama. Mm. Sulit ah. Shayna. Ikaw na lang? Labis talaga. Ano ba luto ko? Oo. Naman daw, naman. Kung na iwan. Dito pati tinik kain eh. Oo nga, yan ang kagandahan sa maliliit na isda. Talaga yung mga tinik. Hindi mo na kailangan pilian siya. Eh. Sarap. Ano ba? Ganitong baon, simple lang, panalo na yun. Oh. Dito. Sarap bunso. Kanya mo pa. Ano gawin? Anong isda to, yaw? Salay. Salay. Salay na green. Yung isa, dilaw yung ito. Nola. Pag napakamay ka, palatandaan na masarap. Ulam. Makita mo dito? Pero makakain ka ng marami. Dito. Uni may fish. Anin pa ulit. Diba? Grabe, nakatatlong balik na ako. Ako pa ka na. Baby shark, baby shark. Fish, yung iba ko mananong shark. Baby shark. Ay, hindi lang yun. Kaong ka, kakaw ka. Kinaon ako ni Buboy. Yummy? Okay ba bunso? Okay? Masagot na sa bunso. Lalag-lag. Bigyan na natin ito dun sa aso. Ayan. Baby shark tutu. Sarap ng dito. Sariwa isda.
Oh, kulit. Okay na. Ikaw na, Virgin. Sabod ka. Nagkakaon. Ito pala yung hinahanap ko si Colin eh. Ito na. Yum, yum, yum. Dali na, Be. Ayun na, boy. Sarap na nagkakaon. Nagkakaon mo. Ah, yung school ni Tugang mo. Yung duman sa Alit, highway, sa may tabi ng highway. alit, nagpay ba kami? Ah, yun dyan. Kala ko yan. Hindi na ba kami, ano? Tayo yun. Tayo yun. Grabe. Buti dito nakakahingi ka pa ng mga kamyos. Kapit bahay. Doon sa ibang lugar, sa Manila, wala. Kahit gusto mo magluto ka ng ganyan, wala kang magagawa. Kasi wala talaga. Bira lang sa palengke doon. Kaya mauwi ka na lang sa ano. Sinigang sampalok, mga ganun. Sinigang sa gabi. Yun na lang. Eh imagine mo na fresh yung ulam mo sa isip mo, pero hindi. Kaya pag nasa probinsya, sulitin mo talaga. Nga ganitong pagkakataon. Sulit. Busog. Grabe, pinapabalik pa ako dyan sa sandukan. Pag di mo raw sinunod yung gusto mo na sumandok, ano daw, hindi raw mas maganda raw sundin mo eh. Kaya naman, tara na. Ulit. Tara na. Ano tayo bagya? Ano, magkaon ka? Bailaw ka na magkaon yun ah. Excuse me. Grabe yung laing oh. Pag luto kasi yung gata, niluto muna bago ilagay yung gulay ano. Kung hindi yung niluto yung gata, panis na to. Plus na to, promise. Happy birthday sa lula ni ano, Kulana girl. Pati yun si tita niya. Ano pangalan nun? Si... Alam ko matanda ako dun. Ate Ami na rin yan. Ayaw maniwala. Ate Ami yan. Happy birthday. Nalito ako, kala ko ano ko. Yung sinabi mo matanda siya. Kaya may edad sa akin. Shout out sa lahat ng mangingisda sa buong Pilipinas. Yung iba gamit bingwit, iba mga pukot, and ba't ibang pamamaraan ng pangingisda. Shout out sa inyo. Minsan siniswerte sila sa laot. Minsan maraming huli, minsan uwi, wala. Wala to na.
wonderful tonight. Kuya Oliboy. Kuya. Parang na kami nabigulanan ng sandok. Pangilan ka na? Makapat na to eh. Grabe ngayon ako kumain ng marami. Kuya. Kuya. Magkano yung ano, 90 mil? Plus lang na. Wala talaga. Lat mo na, lat mo na. Yum, yum, Grabe, thank you Lord.